Good morning mga kumaring, kumpare. For sure, makarelate kayo dito yung barbaro nga video tayo tata. Nabayag nga madi nang garamid ke. So, buyahin tayo. Ang mga Ilocano, hindi nila sinasabing gumising ka na, tanghali na. Ay nati brosyo, agreeing ka na bumtak ti Sara tinuangon. Sirsiripin na kapay ni Apo arawan. Ay, ang mga batang Ilocano tuwing hapon, hindi nila sinasabihang umuwi ka na, hapon na. Nay, Renata, magagapwa, malimon. Bagpay ti manok, taan muna ti agapon, yung tatao. Mga Ilocano, hindi nila sinasabing magkikiraan po. Ay, riko. No, anaming amin kukain yung ditating nga dalan nga pag-iistambayan ata, pag naan ata. Ang mga Ilocano, hindi nila sinasabing patulong naman ako. Anyo pa amo tumulungan. Bagpay dagiti ay taraken nga papalpalamon lang tano dumakil na mabalin mo ilako. Himni kayo ay naapo kasla kayo lang lansang ano hamo pukpukunin madinga umunuygan. Ang mga Ilocano hindi nila sinasabing salamat sa pag-imbita. Ana mo di kwa? Di handa nga Shanghai ko nadangay ka, puro latagulay. Ang mga karnina nga ginilag. Kaya pansit daawan raman na. Anemic pie. Yung spaghetti da nakal-alsim launay. Mga Ilocano, pag humihingi ang bata ng pera, hindi nila tinatanong kung magkano ba. Ay na Bruno, kwarta man yun. Ano parang kung kunang kanya, bangko? Hana nga tumatak ti kwarta, hangko nga pitpidutin ti kwarta, Bruno. Ang mga Ilocano, sa palengke pag tumatawad, hindi nila sinasabing, ay ang mahal naman. Nga? Nang ginamit ta kamatis mo manang, apay anada ta kamatis mo, gold? Ni, nagad-adupit tinalungsot, nagbabasit pay.